Talo. Ha? Tinik dolar itang tanaman, no? Oo. Ang daming bunga na yung dalaya po. Makahog sila. Ha? Partilaran ka rin lemon. Dalayap, sabi ko, dalayap. Dayap. Tagalog. Kung itong lemon ang gamitin na partilaran. Partila rin eh. Aray ko. Pero citrus la rin. Dami niya. Bunga, aray! Yan, tusok. Ayun. Oo. Ang daming bunga ng dayap. Nahulog yung mga bunga niya. Yan. Aray. Ano pa? Uy, Saan? Ay, itong tutubo rin kay lalambal eh, oh. Din, ano, no? Ha? Kapag mo din uyak na nil. Uyak la rin. Tay. Wala ka rin nabuha. Sabi pa. Din gagamitan na parang sigang. Pang sinigang. Hindi ko makita. Tingnan mo nga. Uy. Ay, dito. Ay, ang ganda mo sa taas pala meron, no? Dito makikita mo dami yan. Uy. Ito luras ko. May benga. Happy ninitang gagawan da nga eh. Kakabit da kang Gatorade. Itang oh. See? Kamiyas. See? Ubas! Ayun o, may bunga na yung ubas namin o. Ayan. Ay, mamimiss natin ito, my God. Ano ka rin? Talo pa? Yun po, ayun, sa dulo, ayun. Uy, maragol na to. Takman mo na, takman mo. Mas lamla. Maliit ka eh. Ang dami niyang bunga, yan po. Ayan o. Riko. Natapa ka rin, no? Yun. Ayan po. Saan pa? Yan, daming nakatagong bunga. Oo, ah. Aray. Detan duat mo. Detan duat ulit ako.
Ito po, ang dami oh. Dito. Si, atin pa kini oh. Kini babo, atin niya po. Din eh. Wala ni. Ikan mo na rin eh. Din yung bunga na. Yan. Aray, tinang may nginis ka. Pindulot ko yan. Ini pa. Oh, yun o. Tay, urin pa oh. Ano? May karakal na pala bunga. Taka sa likot lang. Wah, karakal daw. Tino ang laman din. Wala pa. Sayang yapin naman. May sakto yaking gito. Hindi sana indot. Ikuha na lang. Ikuha na lang. Matin pa naman o rin o. Dito malulot no dito. Onti na lang, onti. Deta kita, wala lang bunga deta. Wala lang ng bunga. Hindi sana lang. Hindi mo na alam yung bunga rin. Kalwalas na pa kita. Pero nga, buhatin niya ng buko rin tayo. Itong palatundahan ng tatang tulit mo yan. Bola pa ka! Lapak ka! Sene! Nanti ka pa rin totoo pag piyalo nga mo pa nagsemo na yun. Huwag mo tapon! Bo! Bo! Oh, hello ka pa ano? Hello ka pa! Bo! Hello ka pa! Uy, baby, oh, ito, kita cellphone, no? Hi! Hi, Bo! Tugi. Aray! Hoy, welcome to my guys na kuna naman kanyang kin eh. Muna ka mo, ka rin ka. Tuki ka dati? Ako, bala kayo ne. Patseyo. Patseyo ko segipan mga balas. Ay, ay, ay. Hindi ko kita yan. Yel, sab na akong tonton. Ano ka ba? Kaya tatamo mo, dumurta mo. Tuki ka naman? Bala nang mapambong nung ang tamon ta. Dumurot tamo. Sige na, daday. Na? Dumurot tamo. Kaya tatamo dumurta mo din ka eh. Tapos pauli ka tagyan ita doon alam. Oh, nanano ka pa. Nanong ka. Tiping ko karnel ka tambong. Yan ako magluklukan, hindi kami lang magkaya. Lang kaya, latambang kito. Apat na rin luklukan. Pinantap. Hintayin mo na yung paluklukan ni Mamambong. Makabilang yung Inay-jelly nga makabilang. Dapat. Tauli ka, hindi naman. Luklukan na, hindi kami magkaya. Gi! Hindi ka naman kasama sa listahan. Nauna ka pa sa akin. Kuya. Bye-bye! Pamo, mahal lang. So ka pamo. Pakleme ya. Iyo! Uy! Wining may ito nga bak ay. Ay na ta. Ikaw malikot ni. Dati tignan mo ha. Nagano na yung danom sa bangka.
Naglilikas na. Ay! De. Tasme, bay makwayar. Unot, tasme. Aloy! Ay! Kakaway na.